All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. What's up? Baby Motovlog here. Welcome back sa ating mountain channel. Mga parekoy, kamusta kayo? Biyaheng Bulacan tayo ngayon mga Ludes, para sa ating Hero 4, dahil ito ay bumigay na. Napakainit. Shoutout nga po pala kay Boss James ng Drone Westford Techno Hub. Maraming salamat boss in advance. Sa may mga problema sa kanilang GoPro, hindi kaya sa kanilang mga drone, ilalagay ko lang po ang kanyang link dito sa description sa baba. Ayun. Gamit po pala natin ngayon ay ang Supremo 1 at naka voice over lang tayo mga parekoy. Yun. Okay, samahan nyo kami. Tara. Nag-reply. Dito na siguro. Hindi nag-reply ba? Ha? Hindi nag-reply? Bibigyan akong pang Matic grounded yung flex. Isang set kasi ang flex nito kasama LCD.
Hindi siya separate. LCD, power button, LED, lahat yan. Connected din yan dun sa ano. May nabibili naman siya. May nabibili. Yun. What's up mga parekoy? Galing alang natin doon sa kay boss Jerome. Boss Jerome ba? Kay boss Jerome Joyce Bautista ng drone Whisper Tech Hub. At yun nga, na-repair po ito ang ating Hero 4. Maraming salamat. Kala ko hindi na magawa. Ay,